representatives ng Maharlika Fund Bill kinwestiyon sa Korte Suprema. At sa bisperas ng Valentine's Day, ano nga ba ang mga nagbago sa usaping pag-ibig sa paglipas ng panahon? Pag-uusapan natin yan mamaya kasamang G-Talks host, Dr. Gia Sison, sa kanyang special episode bukas, The Evolution of Love. Tinutukan umano ng military-grade laser ng China Coast Guard ang isang barko ng Pilipinas na nagresulta sa pansamantalang pagkabulag ng mga tripulante nito. Binabatikos ngayon ang mga agresibong aksyon ng China para harangin ang mga otoridad ng Pilipinas na mapuntahan ang mga outpost nito sa West Philippine Sea. May ulat si Senior Correspondent David Santos. Kuha ito ng BRP Malapascua noong Pebrero 6 habang nasa May Ayungin Shoal sa West Philippine Sea, kung saan hinarang umano sila ng isang China Coast Guard vessel. This China Coast Guard vessel 5205 conducted a lot of dangerous maneuver as near as 150 yards, and then at the same time use military-grade laser targeting our crew on board the vessel, particularly on the bridge of the vessel. That caused temporary blindness to our sailors. Tumutulong noon ang Philippine Coast Guard sa paghahatid ng mga tropa at pagkain para sa mga sundalong nakadestino sa BRP Sierra Madre ng Philippine Navy. 10 to 15 seconds of temporary blindness would really affect your operational capability, especially so if you're the one who's steering the Coast Guard vessel. Binatikos ng PCG ang ginawa ng China. Tinawag itong isang lantarang pagbabaliwala at malinaw na paglabag sa soberanya ng Pilipinas. Hindi raw itong unang pagkakataon na ginawa ito ng China Coast Guard. Hunyo nung nakaraang taon, tinutukan rin ng China ang isa pang barko ng PCG. They were hit by blue-colored lights for almost 20 minutes. It also resulted to temporary blindness and even skin irritation to our crew. Inakusahan na rin noon ang China ng paggamit ng laser laban sa mga eroplano ng Australia. Noong 2018, iniulat ng Estados Unidos na hindi bababa sa 20 ang suspected Chinese laser incident sa Eastern Pacific. The Secretary of National Defense has already declared or said that the act committed by the Coast Guard of China is offensive and unsafe. Therefore, I think it is time for the Chinese government to restrain its forces so that it does not commit any provocative act that will endanger the lives of people. Patuloy rin daw ang panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Pati raw Chinese militia boats nakikiharas na rin daw sa mga barko ng Pilipinas. Agosto nung nakaraang taon, nakuna ng isang barko ng China na inaalisan ng takip ang kanilang 70mm naval gun. Sabay tutok nito sa BRP Teresa Magbanwa ng PCG. That kind of action is provocative. There's no reason for them to remove the cover of their 70mm naval armament and to point it to Teresa Magbanwa. Our another role is to document this and then to prepare this as an evidence for us to file diplomatic protest against China. Ayon sa PCG, nasa Palawan na ang kanilang mga tauhan na tinutukan ng laser ng China Coast Guard para isailalim sa check-up at alamin kung may permanente itong epekto sa kanilang kalagayan. David Santos, CNN Philippines. Walang legal na batayan ang naging aksyon ng Chinese Coast Guard sa barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Sinabi yan ni maritime expert Professor J. Batungbakal na naniniwalang malinaw na pagbabanta ang ginawa ng Chinese Coast Guard sa paggamit ng laser laban sa BRP Malapascua. Nagkasundo na anya noon ang mahigit 100 bansa laban sa paggamit ng ganoong uri ng armas na nakakabulag. Pinuna rin ni Batungbakal ang patuloy na pagsabi ng Beijing na handa itong makipagnegosasyon para sa mapayapang paglutas ng mga pinagtatalunang bagay, pero ganito ang kanilang pagkilos. Para naman kay security expert Romel Banlawi, ang panibagong engkwentro sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China ay kailangan mauwi sa mas maayos na koordinasyon ng pagpapatrolya at pagpapatupad ng maritime law sa West Philippine Sea. Bukas si Pangulong Bongbong Marcos na magkaroon ng Defense at Security Treaty kasama ang Japan at Estados Unidos. Ito'y upang matiyak ang proteksyon ng mga Pilipinong mangingisda sa mga teritoryo ng bansa. May ulat ang aming senior correspondent, George Cahiles.
Ang amphibious landing exercises na ito sa pagitan ng mga tropang Pilipino, Amerikano at Hapon ay bahagi ng pagpapalitan ng kaalaman sa humanitarian assistance at disaster relief. Sa pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Tokyo, nagkasundo sila ng Japan na gawing mas madalas ang ganitong aktibidad para masiguro ang kapayapaan sa rehiyon. Ayon sa Pangulo, nais ng Japanese government na iangat ang kooperasyong ito sa mas mataas na antas. We will also look into ways to promote our defense equipment and technology cooperation and to strengthen cooperation amongst Japan, the United States, and the Philippines. It's just a question of agree, because we really haven't talked about it in detail. It's just been a proposal. Meron, well, there is the equivalent of a PFA for the Japanese. There is another proposal from the Japanese about a US, Japan, Philippine tripartite agreement. Yun, bago yun. So that we really have to discuss what exactly does that entail. And of course, we have to talk to the Americans also para makita kung ano pa talaga ang roles that are going to be played. Should there be a tripartite agreement? Dagdag ng Pangulo, interesado rin ng Japan na gawin na ang support base ng Philippine Coast Guard sa Subic, Zambales. Bagamat plano pa lamang, ayon sa Pangulo, ay makakatulong ito sa Pilipinas lalo na sa kakayahan nito magpatrol sa teritoryo nito, lalo na sa West Philippine Sea. Ngunit paglilinaw ng Pangulo, papayag lamang siya sa kasunduan kung hindi ito makikita bilang isang forma ng agresyon. Imbis na pinapakalma natin ang sitwasyon sa South China Sea, ginagawa natin mas magiging mainit, di ba? That's not what we want. Ang iniisip ko lang, yung ating mga fishermen kailangan maprotektahan, kailangan maliwanag na tayo sa Pilipinas na talagang we are patrolling our waters and making sure that it is well recognized na yan ang talagang territory talaga na maritime territory talaga ng Pilipinas yan. Samantala, malapit na raw i-anunsyo ng Pangulo ang karagdagang 4 na military bases na maaaring puntahan ng mga sundalong Amerikano sa pamamagitan ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Magkakaroon siya ng command conference kasamang security cluster ng gabinete hinggil dito. Lagi kong iniisip yun. Kasi nga, lagi tayo nagsasabi, gusto natin mapayapa at hindi magulo, at may safe passage ang ano. Kung tayo pag gagawa ng we will instigate and increase in the tensions, yun ang talagang dapat nating iwasan. Nakikita rin daw ng Pangulo na maaaring magkaroon ng security cooperation ng mga bansa sa Southeast Asia. Pero hindi ito pangungunahan ng Amerika gaya ng Southeast Asian Treaty Organization o SEATO na nabuo noong dekada 50. George Cahiles, CNN Philippines. Pinadedeklarang unconstitutional sa Korte Suprema ng Makabayan Bloc ang pag-certify bilang urgent at paglusot sa third reading sa House of Representatives ng Maharlika Fund Bill. Sa kanilang petisyon, wala umanong public calamity o emergency na batayan ang pagkakaroon ng presidential certification. Sa pagsertipika ni Pangulong Marcos sa bill, sinabi nito na layon ng panukala na palaguin pa ang ekonomiya at social development ng bansa. Hiniling din ng petitioner sa Korte Suprema na mag-issue ng guidelines para sa tamang paggamit ng presidential certification alinsunod sa 1987 Constitution. Ang Maharlika Fund Bill ay dinidinig pa lamang sa committee level sa Senado. Inihayag ni Pangulong Marcos na hindi niya prioridad sa ngayon ang pag-amyenda sa konstitusyon. Sa kabila nito, tuloy ang Senado at Kamara sa kanilang pagdinig sa mga panukala hinggil sa charter change. Narito ang report ng aming correspondent, Cian Arcangel. Lumipad patungong Iloilo ang ilang mambabatas para sa pagpapatuloy ng konsultasyon ukol sa mga panukalang amyendahan ang konstitusyon. Ito na ang ikalawang pagdinig na ginawa ng House Committee on Constitutional Amendments sa labas ng Batasang Pambansa. Noong nakaraang linggo, nagdaos ng konsultasyon ang komite sa Cagayan de Oro. Ang mga politikong pabor sa Chacha, sinabing napapanahon na ito. As a former mayor of Ormoc City, I fully understand and support the importance of foreign direct investments in our city, especially to the provinces. Maski na hindi natin itatanong ang mga mayors, and I have them 18 under my wing,
lahat po sila gusto nang amyendahan ang ating konstitusyon. Pero mismong si Pangulong Bongbong Marcos sinabing hindi prioridad sa ngayon ang pagbabago sa konstitusyon. It's not a priority for me. Because maraming ibang kailangan gawin eh. Maraming kailangan, there's so many other things that we need to do first that we can still do, we can achieve. Nakukuha naman natin yung gusto natin, but within the present constitutional, the way the constitution is written. Sa kabila nito, desidido ang Kamara at Senado na ituloy ang pagtalakay sa Chacha. Ang pinuno ng Senate Committee on Constitutional Amendments na si Senador Robin Hood Padilla, sinabing obligasyon niyang isulong ang kanyang mga advokasya, suportado man ito o hindi ni Marcos. Ayon naman sa pinuno ng House Committee on Constitutional Amendments na si Congressman Rufus Rodriguez, may kalayaan ng Kamara na magdaos ng pagdinig bilang hiwalay na sangay ng pamahalaan. Mismong ang pinsan ng Pangulo na si House Speaker Martin Romualdez, sinabing tsa-tsa na lang daw ang kulang para mahikayat ang mga dayuhang negosyante. Once we open it and once we revisit economic provisions to make it less restrictive, then I think we will get, if the final, success that we are all been looking for. That, the Philippines, moves up from the third world country tier to to develop country status. May nakakasapang pagdinig ang komite ni Rodriguez sa Pampanga ngayong linggo. Pagkatapos nito, pag-uusapan ng mga mambabatas ang kanilang mga susunod na hakbang tungkol sa Chacha. Cian Arcangel, CNN Philippines. Sisimulan na sa Lunes ng binuong 5-man panel ang kanilang assessment sa mga nagsumite ng courtesy resignations upang malinis ang hanay ng pulisya na nadadawit sa iligal na droga. Ayon kay PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr., may pauna ng draft na mga susunding panuntunan sa investigasyon at hihingan na lamang ng final recommendation ang panel hinggil dito. Hindi lamang anya intelligence information ang pagbabatayan ng pagsisiyasat, kundi maging documentation ng mga kasong hinawakan ng mga opisyal sa kanilang mga operasyon laban sa ipinagbabawal na gamot. Actually, after this press conference, mag-start nang mag-meet yung 5-man advisory group this morning. Before I came here, I met them. So for today or for this week, we'll already discuss yung mga house rules na nagagamitin natin sa pag-evaluate and pag-assess ng mga third-level officers natin. In the same manner as we'll also, part of the discussion will also be how do we intend to finish the job in less than 3 months. Maliban kay Azurin, kasama sa 5-man panel sina retired Police General at Baguio City Mayor Benjamin Magalong, Presidential Advisor on Military Affairs Undersecretary Isagani Nerez, dating Defense Secretary Gilbert Eudoro at retired Court of Appeals Justice Melchor Sadang. Susunod, magandang pagpasok sa linggo para sa mga motorista dahil makakaltasan na naman ang presyo ng ilang produktong petrolyo. At lagpas 36,000 tao na ang nasawi dahil sa lindol sa Turkey at Syria. Ang mga detalye dito sa Newsnight.
Weeknights sa CNN Philippines, good news para sa mga consumer. Mababawasan ang presyo ng ilang produktong petrolyo simula bukas, makakatipid ng 2 pesos at 20 centavos sa mga motorista sa kada litro ng diesel. Habang ang kerosene naman na kadalasang ginagamit sa bahay at maliliit na negosyo, magiging mas mura ng 2 pesos at 50 centavos kada litro. Ito ang pangalawang magkasunod na linggo na nagkaroon ng bawas presyo sa mga produktong petrolyo matapos ang sunod-sunod na linggong pagtaas. Sa tala ng Energy Department, hanggang February 7, gasolina ang may pinakamataas na dagdag presyo ngayong taon na 5 pesos at 10 centavos kada litro, habang ang halaga ng diesel bumaba sa 2 pesos at 15 centavos kada litro. Nasa 25 centavos naman ang natapyas sa presyo ng kerosene. Ang pagbabago sa presyuhan ay dahil umano sa patuloy na pagtaas ng stock ng Estados Unidos ng krudo. Maaring may mamemenos din sa gastos sa sibuyas simula sa susunod na buwan. Inaasahan ng Farmers Group na sinag na bababa ang farm gate price ng bawat kilogram ng pulang sibuyas sa 60 pesos mula sa 150 at 35 pesos naman mula 50 para sa puting sibuyas. Maalalang inaprubahan ng gobyerno noong Enero ang pag-angkat ng sibuyas upang mapababa ang presyo nito na umabot sa higit 700 pesos kada kilogram. Ayon kay Sinag Chairman Rosendo So, sapat pa ang supply ng ilang buwan. We think na ang kailangan mag-import ulit mga September na. Maybe around August this coming year for the next batch of importation. For now, enough naman yung 3,800 metric tons. Dagdag ni So, kakaunti lamang ang inangkat na sibuyas kaya hindi maapektuhan ang mga magsasaka nito. Malapit na ang summer kaya naman ang iba't ibang lugar sa bansa inumpisa ng dayuhin sa unang pagkakataon mula nang tumama ang pandemya, isang international cruise ship ang dumaong sa Tagbilaran City sa Bohol. Lula ng barko ang nasa mahigit 380 na turista at lampas 290 crew members. Yan ang Silver Shadow ship na galing sa Monaco. Para sa lokal na pamalaan ng Bohol, malaking tulong ito para mapasigla ang kanilang turismo. Ang Chocolate Hills, Tarsier Sanctuary at ang mga lumang simbahan ang ilan lang sa mga popular na pasyalan sa probinsya. Dahil sa pagdami ng mga turista, maaring kailanganin daw ng lalawigan ang mas marami pang akomodasyon. Sinalubong naman ng Lawig Festival sa Polompon, Leyte ang mga turista mula pa rin sa Silver Shadow cruise ship. Matapos nito ay nag-swimming, nag-snorkeling at nagpamasahe pa sila sa Kalanggaman Island. Natikman din nila ang ilang mga pagkain Pinoy gaya ng halo-halo. Siyempre hindi na pahuli ang bida sa handaan ang lechon. Sa Nobyembre, isa pang cruise ship ang inaasang dadaong sa Kalanggaman Island. Magpapahuli pa ba ang Boracay, ang world-class na ganda ng isla, pinasyalan ng mga lula ng MV Seabourn Angkor, nasa 560 na pasero at 482 na crew members lang naman ang sakay ng barko. Isa lang ito sa 18 international cruise ship na nakatakdang bumisita roon ngayong taon. Ayon sa Tourism Department, hindi lang ang Boracay ang makikinabang dito kundi pati ang kanlurang bahagi ng Aklan. Pahinga muna raw sa ngayon si Pangulong Bongbong Marcos sa pagbiyahe abroad. Gusto niya muna raw kasing pag-aralan kung paano maisasakatuparan ang investment pledges na kanyang nalikom. Nais niya raw alamin ang mga susunod na hakbang para malaman kung ano ang dapat unahin. The reason sabi ko tigil na muna lahat itong mga trip because all of us, we are going to sit down and we are going to talk about each and every single project that we have talked about in ASEAN, that we talked about in APEC, that we talked about in EU, that we talked about in New York, that we talked about in China and now in Japan. Sa kanyang arrival speech, sinabi ni Ginoong Marcos na nakasungkit siya ng 700 billion pesos na halaga ng pledges na maaring lumikha ng nasa 24,000 na trabaho.
Balita sa ibayong dagat, pumalo na sa higit 36,000 ang patay eksaktong isang linggo matapos tumama ang malakas na lindol sa Turkiye at Syria. Sa Turkiye, sumampa na sa halos 32,000 ang nasawi habang higit 4,000 naman sa Syria. At habang numinipis ang pag-asa ng rescuers na makakita pa ng survivors, isang babae ang natagpuang buhay sa Hatay, Turkey matapos maipit sa mga tipak ng bato ng 175 hours o lampas isang linggo. Binuhat ang babae sa pamamagitan ng stretcher at dinala sa pagamutan. Isang lalaki naman ang nailigtas sa Antakya, Turkey, makaraang matrap ng 167 hours o halos 7 araw. Bir mucizeye tanıklık ediyoruz şu an. Kendi imkanlarıyla çıktı. Ayakta, sapasağlam. Ekiplerle saatte. Kendi imkanlarıyla ayakta, sapasağlam. Samantala, nawawala pa rin ang isang Pilipina at kanyang mga anak sa Turkiye. Pinaniniwalaang naiipit pa rin sila sa kanilang gumuhong tirahan sa Hatay City. Humina ng tulong ang ating embahada sa mga otoridad para masagip ang mag-iina. Itinigil naman ang ilang rescue operations sa dalawang bansa matapos ang 6 na araw dahil yan sa banta sa seguridad ng mga responder. Pero ang ating 85-man team na ipinadala sa Turkiye tuloy ang operasyon. Naka-recover sila ng 4 na bangkay sa Adıyaman province. Nagtayo rin sila ng isang satellite field hospital para gamutin ang survivors at sugatang responders. Patuloy naman ang pagbuhos ng tulong mula sa international community. Ang magnitude 7.8 na lindol noong nakarang linggo ang itinuturing na isa sa deadliest na tumama sa rehiyon sa higit isang siglo. Isa na namang unidentified object ang pinabagsak ng US military sa Upper Peninsula ng State of Michigan sa Estados Unidos. Ayon sa Pentagon, ang sentro ng US Defense Department nasa altitude itong 20,000 feet ng tirahin ng isang US fighter jet at mahulog sa Lake Huron. Hugis octagon ang bagay at mayroon itong mga tali. Hindi pa malinaw kung mayroon itong surveillance capabilities gaya ng suspected Chinese balloon na pinabagsak noong nakaraang linggo. May pinatamaan ding unidentified object sa Canada kahapon. Ito na ang ika-4 na pagkakataon na may pinabagsak na high-altitude object sa North America. Naghahanda na ang Auckland, ang pinakamalaking syudad ng New Zealand sa papalapit na Cyclone Gabrielle na magdadala ng malakas na hangin at matinding pag-ulan. Isinailalim na sa state of emergency ang Auckland at 4 pang lugar doon. Isinara na rin ang maraming eskwelahan at government facilities sa mga tatamaang lugar. Hinagupit ng bagyo ang Norfolk Island noong Sabado kung saan halos 60,000 bahay ang nawalan ng kuryente. Abangan fans ng Kansas City Chiefs at pop star Rihanna, sulit na sulit ang panonood sa Super Bowl 57. At isang tulog na lang bago ang araw ng pag-ibig. Ilang payo mula kay G-Talks host Doc Gia Season ukol sa pagpapakita ng pagmamahal mamaya sa Newsnight.
ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pio Hontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita sa oras na ito. Tinutukan umano ng military-grade laser ng Chinese Coast Guard ang isang barko ng Pilipinas na nagresulta sa pansamantalang pagkabulag ng mga tripulante nito. Binabatikos ngayon ang mga agresibong aksyon ng China para harangin ang mga otoridad ng Pilipinas na mapuntahan ang mga outpost nito sa West Philippine Sea. Tumutulong noon ang Philippine Coast Guard lula ng BRP Malapascua sa paghatid ng mga tropa at pagkain para sa mga sundalong nakadestino sa BRP Sierra Madre ng Philippine Navy nang mangyari ang insidente. This China Coast Guard vessel 5205 conducted a lot of dangerous maneuver as near as 150 yards, and then at the same time use military-grade laser targeting our crew on board the vessel, particularly on the bridge of the vessel, that caused temporary blindness to our sailors. Ayon sa Coast Guard, nasa Palawan na ang kanilang mga tauhan na tinutukan ng laser para isailalim sa check-up at alamin kung may permanente itong epekto sa kanilang kalagayan. Sinabi naman ng Armed Forces na dapat nang pigilan ng China ang puwersa nito para hindi malagay sa panganib ang mga tao. Tinalakay sa Senado kung paano mapapabuti ang pagpapatupad ng Anti-Bullying Act of 2013 sa gitna yan ng libo-libong kaso ng bullying o pang-aapi na naitala ng Education Department kada school year. Pero giit ni Senator Win Gatchalian, masyado raw mababa ang datos na yan kaysa sa international large-scale assessments. Narito ang ulat ni Catherine Cruz. Halos 49,000 reklamo ng bullying ang natanggap ng Education Department mula 2017 hanggang 2020. Ulat ito mismo ng DepEd sa Senate Committee on Basic Education tungkol sa implementasyon ng Anti-Bullying Act of 2013. Noong school year 2017 to 2018, may halos 16,000 kaso ng bullying. Tumaas ito sa higit 21,000 nung sumunod na taon. Pero noong school year 2019-2020, 11,000 kaso lang ang naitala. Posible raw na may underreporting dahil sa pag-shift sa distance learning dahil sa pandemya. Higit kalahati sa mga natanggap na reklamo ay patungkol sa physical bullying na sinundan ng social bullying, gender-based bullying, cyberbullying at retaliation. Nakababahala raw ang dami ng kaso, pero sabi ni Senate Committee on Basic Education Chair Win Gatchalian, tila masyadong maliit ito kumpara sa tala ng mga international large-scale assessments. So how do we continue if the numbers are different? Because what the large-scale examinations are saying, it's between 40 to 60%. So if you talk about converting that to student population, you're talking about 10 million to 12 million students, as opposed to 11,000. Hindi raw maayos na matutugunan ng DepEd ang problema kung mali ang datos na natatanggap nito, lalo na kung may mga estudyanteng takot mag-report. Aminado si Education Assistant Secretary Dexter Galban na hirap ang ahensya na i-monitor ang mga kaso ng bullying sa mga paaralan dahil sa kakulangan ng tao, lalo na ng mga rehistradong guidance counselor sa mga pampublikong paaralan. Pero siniguro niyang may mga programa para tugunan ito. It was strategic to also now have a reporting system that is direct, online, as well as through phone and via chat. Because now, as very much noted in public, cancel culture, bullying can be seen very easily online, and it's 24/7. Para sa grupong Child Protection Network, ilan sa rason kung bakit may underreporting ng bullying ay dahil sa takot ng mga estudyante. Pakiramdam din daw ng iba na hindi sila ligtas kung magre-report sila, habang ang iba naman ay kinakayang resolbahin ito mag-isa. If the students ever report, they would first report to their friends rather than to authorities. So helping friends know how to help their friends, in reporting is very critical. Suwestyon naman ni Senador Robin Hood Padilla, gawing discreet ang paraan ng pag-imbestiga at pagkausap sa mga sangkot sa bullying para hindi maging eskandalo at maengganyo rin ang iba pang biktima na mag-report din. Ang grupong Save the Children nagsuggest na magkaroon ng DepEd ng mga programa para pigilan ang bullying tulad ng pag-iwas sa diskriminasyon ng mga batang may kapansanan at parte ng LGBTQ community. Catherine Cruz, CNN Philippines.
Iginigiit ng National Economic and Development Authority, kailangan ding pagtuunan ng pansin ang pag-alaga sa kalikasan para sa pag-unlad ng ekonomiya. Kaya naman may mga environmental initiatives sa Philippine Development Plan 2023 to 2028. Nagulat si Paige Javier live mula Cubao, Quezon City. Paige. Isinisulong ng National Economic and Development Authority ang sustainable consumption at production o wastong paggamit at produksyon para magtuloy-tuloy ang paglago ng ekonomiya. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, maaari itong magawa sa agarang pagpapatupad ng mga stratehiyang nasa Philippine Development Plan. Kasama rito ang pag-institutionalize ng Natural Capital Accounting Roadmap. Nakapaloob din sa plano ang mga hakbang na makakatulong sa pangangalaga ng kalikasan. Sinabi ni Balisacan na kailangan ang pagsaalang-alang sa likas na yaman ng bansa para masigurong hindi nakakasira rito ang paglago ng ekonomiya. Ipina-advance natin yung tinasabi natin natural resource accounting para malaman natin na yung ginagawa natin na pag-extract ng resources that fuel our economy ay walang trade-off, no? Or as much as possible, maliit yung trade-off. Halimbawa, yung sa mining na lang, kung destructive yung mining mo, masisira yung production wealth natin. That will cause in harming our economic activities, our enjoyment of our use of these resources, and therefore compromise the future. Dagdag ni Balisacan, mahalaga ang Philippine Action Plan para mahikayat ang taong bayan at mga kumpanya tungkol sa sustainability. Aniya, makakatulong ang nasabing roadmap sa gobyerno sa paggawa ng mga polisiya at plano kaugnay ng mga likas na yaman ng bansa. Makikipagtulungan ang NEDA sa Philippine Statistics Authority at Environment Department sa pagpapatupad nito. We really need more data. We need to invest in good data para ma-estimate natin kung ano yung contribution natin sa mga reforestation, conservation ng mga waters natin. Yun yung gusto nating makita para malaman natin kung ano yung sinasabi natin na mataas ang GDP growth, pero kung sinisira naman natin yung natural wealth natin, eventually that growth will not be sustainable. Ibinahagi naman ng Environment at Trade and Industry Departments ang kanilang mga programa kaugnay ng sustainability. Ang DENR ay nagsasagawa ng mapping ng mga likas yaman at pagrerepaso ng polisiya sa pagmimina, habang ang DTI ay nagtutulak ng mga polisiya kaugnay ng pangangalaga sa kalikasan. Nagpahayag ng suporta sina Senador Loren Legarda at Pia Cayetano, ang pribadong sektor, mga development group at civil society. Simula pa lang ang event na ito sa mga advocacy initiatives kaugnay ng Philippine Development Plan. Balik sa'yo. Paige Javier, nagulat. Susunod, alamin kung aling koponan ang nanaig sa pinakahuling Manila Classical Duel ng PBA. At 9-time Grammy Award-winning artist bumida sa halftime show ng Super Bowl 57. Manatiling nakatutok sa Newsnight.
Ito ang Newsnight sa CNN Philippines na panalunan ng Kansas City Chiefs ang ikalawa nitong Super Bowl sa loob ng 4 na season. Pinabagsak ng Chiefs ang Philadelphia Eagles 38-35 sa Super Bowl 57 kaninang umaga Philippine time sa Glendale, Arizona. Nabaon ang Kansas City sa 24-14 deficit sa halftime pero unti-unti itong humabol at tuluyang kinuha ang kampyonato matapos ang game-winning field goal ni Harrison Butker. 8 segundo ang natitira sa laban. Kahit may iniindang ankle injury sa first half, hindi pa rin binigo ni National Football League MVP Patrick Mahomes ang Kansas fans nang magtala siya ng 3 touchdown pass. Siya rin ang kinilalang Finals MVP at naging ikapitong manlalaro sa kasaysayan ng NFL na napanalunan ng regular season at Finals MVP sa iisang season. Balik tayo dito sa bansa. Basketball news naman, ipinatikim ng Magnolia Chicken Timplados Hot Shots sa reigning champions Barangay Ginebra San Miguel ang una nitong talo sa PBA Governor's Cup. Tinambakan ng Hot Shots ang Ginebra 118-88 kagabi sa Mall of Asia Arena. Sinandala ng Magnolia sa import Antonio Hester na nagtala ng 28 points, 18 rebounds at 9 assists. At Mark Baroca na may conference high 21 markers. Sa panayam ng Sports Desk, ibinahagi ni Baroca na naging mas fluid ang laro nila mula ng palitan ng dating import na si Eric McCree. Yung first 2 games namin, di ko pa gano'ng matansya pa yung import namin kasi yung import kasi namin is hindi siya big man eh. Kasi nasanay ako sa import na big man, di ba? So ngayon, ito si Hester nakuha namin. So parang alam mo yun yung iba na, bumabalik na kami dati sa yung laro talaga ng Magnolia. Yung pace namin, alam na namin gagawin. Kasi kahit ilang days parang nag-practice kami si Hester, magaling din siya kasi big man siya, mabilis na lang siya ituruan. Sa first game naman, isang bagong reinforcement ang kinailangan ng Rain or Shine Elasto Painters para makuha ang una nitong panalo sa season-ending conference. Inungusan ng tropa ni Coach Yang Giao ang Blackwater Bossing 122-117 para putulin ang kanilang 4-game losing skid. Bumida para sa Elasto Painters ang pumalit kay Michael Qualls na si Greg Smith II na nag-ambag ng 38 points. We changed our import. Alam mo, in fairness to Michael Qualls, he was producing the numbers, he was trying his best to get us a win. But sometimes, hindi talaga nag-fit. We had to make that decision. It's a painful decision every time. But it's a good thing. No? We got Greg, he produced in his first game. Balik aksyon ang PBA sa Miyerkules kung saan magharap ang Blackwater at TNT Tropang Giga ng alas 3 ng hapon. Susundan niya ng bakbakang Northport Batang Pier at San Miguel Beermen sa alas 5:45 ng hapon. Sa boxing, pinabagsak ni Yumir Marshall si Ricardo Villalba ng Argentina sa middleweight clash nila kahapon sa San Antonio, Texas, sa Amerika. Unang na-knockdown ang mas veteranong si Villalba sa dulo ng round 1 mula sa isang body blow ni Marshall. Nakatayo pa si Villalba pero agad siyang pinatamaan ng Olympic bronze medalist ng isang right hook sa sumunod na round. Itinigil ng referee ang laban sa 48-second mark ng round 2. Ngayon ay may 4-0 win-loss record na ang 27 anyos na si Marshall, dalawa rito natapos sa knockout. Update naman sa athletics, isa pang silver medal ang idinagdag ni EJ Obiena sa medal haul niya ngayong 2023 indoor track and field season. Lumundag si Obiena ng 5.82 meters sa ISTAF Indoor Berlin sa Germany noong Sabado. Tanging ang world's best na si Armand Duplantis lamang ang nakahigit kay Obiena na nakapag-clear ng tournament record ng 6.06 meters. Ikatlo si Curtis Marshall ng Australia na may 5.82 meters din, pero naabot niya ito sa mas maraming attempt. May 6 na medal na ang tubong tondo na si Obiena sa 6 na tournament ngayong taon. Isinalba ni Janry Ubas ang kampanya ng mga atletang Pilipino sa 2023 Asian Indoor Athletics Championships sa Kazakhstan noong weekend. Sa 6 na atletang inilaban ng bansa
Ang heptathlete na si Ubas lamang ang nakaakyat sa podium ng magwagi ng bronze medal sa men's category. Pagkatapos ng 7 events, may nalikom na 5,246 points si Ubas kumpara sa 5,497 at 5,801 points ni na Keisuke Okuda at Yuma Maruyama ng Japan. Isang bagong national indoor heptathlon record din ito, bukod pa sa bagong record na ginawa niya sa long jump event. Ito ang unang medalya ng Pilipinas sa torneo. After 7 years of not doing live shows, tila isang concert sandwiched by a football game ang nangyari sa katatapos lang na halftime show performance ni Barbados babe Rihanna. She makes us feel like she's the only girl in the world, dressed all in red. She kicked off her performance habang nasa isang floating stage. Ginulantang din ni Rihanna ang kanyang fans matapos kumpirmahin na buntis siya sa kanyang second child as also this sparked speculation during her diamond performance when she rubbed her stomach during the show. Reunited naman ang K-pop's dynamic duo na si G-Dragon at Taeyang matapos nilang kumasa sa dance challenge ng bagong hit song na Taeyang featuring Jimin of BTS na Vibe posted in their Instagram accounts. Parehas miyembro ng K-pop boy band na Big Bang ang dalawa. Naging duo noong 2014 when they released their single Good Boy. Bumuhos ang pakikiramay sa pumanaw na renowned Filipino writer, novelist at liberal activist na si Luwalhati Bautista. Sa isang Facebook post, Cultural Center of the Philippines commemorated the legacy of the late author. Anila, si Bautista raw ay nakilalang manunulat ng mga nobela at pelikulang tumatalakay sa social injustice, especially among women. Bautista was also recognized as the Gawad CCP for Literature awardee noong 2020. Nagpaabot din ng pakikiramay ang veteran actress na si Vilma Santos Recto. Pinasalamatan niya ito at nangakong ipapatuloy ang pakipaglaban para sa karapatan ng mga kababaihan. Gaya ni Bautista, si Vilma ay gumanap bilang Lea Bustamante sa movie adaptation ng Bata Bata, Paano Ka Ginawa at Amanda Bartolome sa dekada 70. Maging ang former Vice President na si Leni Robredo paying tribute to the award-winning novelist. In a tweet, Robredo says it was a huge honor for her to receive Bautista's support noong 2022 elections. Nakilala si Bautista sa kanyang mga nobela gaya ng dekada 70, Bata Bata, Paano Ka Ginawa at Gapo na tumalakay sa mga isyung panlipunan. Sinulat din niya ang screenplay ng mga pelikulang Sakada, Kung Mahawi Man ang Ulap at Bulaklak ng City Jail. Si Bautista ay kilala rin bilang alagad ng sining na nagtataguyod sa pakipaglaban for women's rights. Sa panayam ng CNN Philippines noong 2020, nasabi niya na ang mga nobela niya ang kanyang magiging legacy. Sa akin yung aking mga nobela, mabubuhay yan ng mas matagal kaysa sa akin, di ba? Patay na ako, andyan pa yan. Pumanaw si Bautista sa edad na 77 at para sa iba pang showbiz updates, narito si Sam Sadwan. Sam. Inilabas na ang official trailer ng bagong epic superhero film na The Flash. Sa ilalim ng direksyon ni Andy Muschietti, ang American actor na si Ezra Miller reprises his role as Barry Allen. Sa naturang trailer, makikita na worlds collide nang gamitin ni Barry ang kanyang superpowers to travel back in time para baguhin ang past, but turns out to be something different sa kanyang inaasahan. Here's a look. If I can't undo what I did, if I can't get back, there might not be a future.
Ipapalabas ang The Flash in local cinemas simula June 14. From one superhero movie to another, dahil ang Marvel Studios' Guardians of the Galaxy Volume 3 may bagong trailer na. Tampok dito ang pagbabalik ni Zoe Saldana as Gamora with the rest of the cast, tulad ni Dave Bautista as Drax, Vin Diesel as the voice of Groot, Bradley Cooper as the voice of Rocket, Karen Gillan as Nebula, and Palm Clementif as Mantis. Ito'y sa direksyon ng American filmmaker na si James Gunn, who also helmed the first two Guardians of the Galaxy movies. Here's a sneak peek. Are you ready for one last ride? We'll all fly away together. To the forever and beautiful sky. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. Ngayong bisperas ng Valentine's Day, usapang pag-ibig naman tayo o yung tinatawag na malabong usapan ng ilan. Paano nga ba nagbago ang pag-express ng pagmamahal sa paglipas ng panahon? Makakausap natin ngayon ang host ng G-Talks dito sa CNN Philippines na si Doc Gia Season. Hi, Doc Gia. Welcome to the show. Hello, Pia. Good evening. Good evening. Okay, umpisa natin to because you have a very interesting episode that's coming out tomorrow on Valentine's Day. Siyempre, it's all about love. Ano pa nga ba? So, I wanted to ask you first, because you asked your guests there in that episode to define love. Are you at liberty to tell us what they said or just one? One, sige. Para suspense. So, I'm with Harold and Melissa Cruz. And nung tinanong ko what is love, sabi ni Harold, love is time. Ang ganda nun. Diba? So, ganda. Love is time. And I kind of realized that people define it in so many ways. So, watch out for that. Yeah, oo. And then, meron pang sinabi, ikaw ba yon or siya yung nagsabi, panahunan mo? Parang, because, a lot of people define love in different ways. Yes. And, it's romantic love, etc. Pero, it's really giving time, making time. Making time and making effort. Kasi hindi na rin uso yung, sana bumalik yung ligawan before, na dalaw with flowers. But now it's different because with social media and with technology, according to Melissa, yung iba nga, sending of memes. Pwede. Okay. Yun na yung panliligaw. Yes, pwede. Okay. So yung as time goes by kasi parang things love has evolved in a way or the expression of love. So yung kanina yung malabong usapan, yung MU na tinatawag ngayon. Dati kasi a long time ago nung panahon natin, mutual understanding. Yes. So, pero now, no label na sila, Pia. Okay. So yung even the terms evolved, but the feelings is ganun. Parang hindi ka pa ready mag-commit. So yun yung in a relationship but no label. Okay. No labels pero there's such a thing as love languages, hindi ba? So, yes. napag-usapan din yon. And you do tackle love languages in when you do consulting, no? So ano ngayon, what do people think about love languages now? Does that still apply now? Paano? It does. It's like people are more in touch to understand their partner, especially mga quality time. And they're kind of more interested in looking into it as well. So, yan yung difference. Kasi before, hindi naman defined yun eh. But I think love language has been with us more than 5 years ago. But ngayon lang nagkakaroon ng definition. Napag-usapan ba dun sa episode na yun? And when you do your consultations, when people talk to you, di ba, there's a lot of, sometimes may misunderstanding, di ba? Parang akala ng guy na may gusto sa kanya yung girl or yung girl akala niya may yung mga gano'n, no? Marami. Ano paasa? Yung mga Who are you referring paasa. Kaya careful tayo sa... But there are people kasi who are really expressive. And we have to give them that. But, pag alam mo nang may gusto yung isang tao, medyo be careful if the feeling is not mutual. Okay. When you say be careful... Huwag kang pa-fall. Yung parang...
don't, like, how do I say this? Parang, don't give them the parang sign na, it's mutual. It's okay to express yourself. It's okay to be real about our feelings because it's about time. Okay, so wag magpabudol. Huwag magpabudol sa pag-ibig. Wag magpabudol. Pero minsan may nagpapabudol. Madami. Okay. What kind of questions did you get for that show? And I mean, without telling us how they were answered. No? There was one question that I really was interested into asking them, yung bakit nagkagusto ba tayo most of the time sa mga taong walang gusto sa atin? Yun. And they explained it so well. Okay. So, yun. Abangan. Ang bitin naman. I'm sure yung ibang nanonood ngayon bakit nga ba? Tomorrow. No, but can you give like a psychological, meron bang psychological explanation yon? Actually, wala naman. It's just that you fell for the wrong person. It's not mutual. So that's something we need to accept and respect. Okay, accept, respect, then move on. Yeah. Parang ingat na ingat ka. Okay. Di ba maraming, there are movies that talk about, there are lines like, oh, you complete me. Ang daming ganon, no, na, young people fall in love with someone and then this person completes them. All of a sudden, they're whole. Yeah. Tama ba yun? Our take is no. Because you complete yourself first before you actually get into a relationship. So dun pumapasok yung self-love, yung self-care. And you don't like depend your personality into one individual. Okay. Have you been asked, what is the secret to a long-lasting relationship? Yes, a lot. But for me, it's really a dynamic process. You do it every day. It's like, and you try it. People change every day. That's something that we need to accept. So we just find innovative ways in expressing and, again, accepting. Okay. Well, like we said, no, it's the eve of Valentine's Day, and so, syempre, there are a lot of people out there, no? Yes. Either they do have a Valentine or they don't. Yes. So, what kind of advice would you give to those who are single? Valentine's. Just enjoy it. It has to come to a point that Valentine's is not just for couples in a relationship. It's also for yourself. Celebrate love. That's it. Okay. Sige, you can plug your show, which airs tomorrow. It airs tomorrow, G Talks, at 8:30 p.m. So I'm joined by Harold and Melissa Cruz, who brought so much insight. And the title is The Evolution of Love. So abangan nyo yan because it's really enlightening. All right. Thank you so much. Maraming salamat. G-Talks host, Doc Gia Season. Thank you for being here. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Lunes, February 13, 2023. Like we said, bisperas ng Valentine's Day. Makita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Hontiveros at ito ang Newsnight. This program is brought to you by Para sa badong nagka-bloom sa hamon, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti.
pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. A first on radio, DZKI-IRIGA welcomes CNN Philippines to bring you the latest. News you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines, followed by Med Talk Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI-IRIGA. Weekdays, 6 to 7 p.m. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako bukok, then diabetic ko. Tapos, hindi na po malabo ng mata ko. Then, lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko. Ilang bulan, hindi may ano ng mata ko. Ikikita na ko. Then, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney
Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa bado at ka-bloom sa hamot, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumaga-bloom. Charm Fat Bond, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumaga-bloom. Charm Fat Bond, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Our
RPN provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI-IRIGA, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN provincial stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI-IRIGA, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. We have come to conclude the days of broadcasting activity. Let us rest from the day's work and be awakened, refreshed, and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We thank you for unfailing health and protection this day. Forgive us for our failings, for our selfishness towards one another, and open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy of those in sorrow. We prayed for the safety of the travelers, of those guiding the well-being of our nation, and for all those guiding with great responsibilities. Continue to shower your blessings to our families. Preserve the unity of our society. Amen. You have been listening to DZKI-IRIGA Radyo Ronda, a commercial radio broadcasting station owned and operated by Radio Philippines Network Incorporated as authorized by the National Telecommunications Commission with license number BSD-0029-2021, effective on January 1, 2021, valid until December 31, 2023. DZKI-IRIGA Radyo Ronda operates daily on 1332 kHz with a power of 1,000 watts. This station is under the supervision of RPN Engineering headed by Engineer Joar C. Malnegro, ECE number 11753. Its operation and maintenance are carried out by the following electronics and communications engineer and first-class radio telephone operators duly licensed by the Professional Regulation Commission and National Telecommunications Commission. Abi Lindon C. Toralio, ECE number 36558, Jameson T. Oco, 94-1PV 3794, Charlie P. Buena Obra, 93-1PV 7860, Felix G. Lagrimas, 93-1PNCR 4224, and Joaner L. De Villa, 031PV 25873. RPN DZKI-IRIGA Radyo Ronda is now signing off.